Tingap at nandito tayo sa bahay ni this guy. Meron po tayong dala-dala at magandang balita mga kalingap. Ayan, ay binabaan ni this guy yung Sir Alvin. Tigpakita ko kayo nagpicture-picture ako Sir Alvin. Tig-send ko kay Nina. Sabi ni Nina, ibaba daw po si Lisa. At mataas. Pantay lang Sir Alvin sa... Ayan na Pero kami mga inumin at yung cake. Yung cake ko, paano na lang. Salamat Sir Alvin! Sa ano? Mag-unboxing tayo. Ay, ito lang si Ralvin. Tinaroan ka po nito kung paano ito mag-ano. May maturo sa atin. Ito. Si pare pala eh. Oh, si pare. Salamat po Ninong, Ninang. Maraming Yan salamat po ay magagamit ni Cedric sa kanyang negosyo mga kalingap. At ito, malaki yan. Ano Cedric? Ano sa tingin mo Cedric? Malaki na tong nabili natin. Yan na yung size ng Mahal dito Sir Alvin. Oh, tapos sa Shopee ka nag-order. 500 Kaso, nakita. pag sa Shopee kasi hindi natin hindi natin alam. Yan kasi pwede nating ibalik kung sakaling may sira. May ano to, may warranty to si Ralvin. Anong ano niya ito? Alin? Si battery po niya? Charge? Charge. Charge lang. Charge siya. Ready Kala ko yung design. Ay, resibo. Kala ko warranty. Supermarket. Ano ito? Iwain natin. So ayan mga kalingap, meron na si Cedric na requested po ni Cedric. Digital. Ako, bawal ako dyan Sir Alvin. Ha? Bawal ako dyan. Pwede. Pwede na ako, mahal. Sige daw. Ayan. Pwede dyan Sir Alvin ang... Pwede yung bigas, pwede yung Kunwari, yan. Ano ito? Ito. Yan, sige daw. Yan, tuturuan natin si Ito. Ba, 1 kilo. 50 kung nga rin. Ito, umabot ng 1 kilo. 1,200. Oh, mahal. Hindi sa price. Yung price, ilan, halimbawa, sa 1 kilo, ilan, halimbawa, kanyari, mga 200. 200 ang 200, isang kilo. Oo, Sige, lalaag lagay mo. Sige, lagay mo yun. 200. Lalaag 200. 200. Ito, 246 yan ang price. Oh, Ayos! alam na. Pagka yun. Pag-receipt. Galing. Meron na po silang gagamitin sa pagtinda ni 350, Cedric sige ng daw, isda. mahal. Ano siya, kanyari. 350. Yan po mga kalingap, marunong na si Cedric ng paggamit nitong digital. Tapos yung ano niya, yung may charger kita na sa Robin. Oh, meron charger. Yan. Ayos Salamat po, din. Ninang. Ninang, Oo. salamat po. Yan pa. Ang Tapos, ganda. off on, ano? Oo, off on. Ay. Ayun, marunong na. Yan yung gusto ko sa Robin kasi dito, di ka na mahirapan mag-clictada. Oo, andyan na agad. Andyan na. Talagang malang presyo nung pahinga mo, siya na magsasabi kung magkano. Ang galing. Mahal lang si Alvin. 1,000 Kasi plus. pag yung timahan kasi sa Robin na yung meron doon nalulugi, merong Oo. nadadaya. Oo. Eh dito, May- wala talagang dayaan. Ang galing. Ang ganda mo patro. Oh, ito pag malaki na ito Cedric oh. Kilo mo daw. Ilang kilo para yung ano niya? Kaya? Kaya? Oo. Walang ano? Ano yan? Hindi manual yan. Okay na yung cooler mo Cedric. Oh, ito, kiluhin mo daw ito. Bawal. Bawal. Bawal yung kilo. Siguro estimated ano? Lamang. Ay, 10. 10 kilos. Yan mga 10 kalingap oh. kilos lang. Eh, then KB. Ay, bawal ako. Ano Cedric, kapag hindi daw lumamig, dalawa po yung niyan. Mainit Dalawa. na kasi, Alvin. Balik na. Mainit. Mainit. Malamig kasi ay mainit sa labas eh. Saan ito? May cooler. Ganda. Mhm. Ganda. Sana all. Kapag sa tingin mo kailangan na natin magdagdag ng cooler, magdagdag tayo. Oo. Mhm. Dito muna kasi, Alvin. Pag-aralan mo yung talagang kumikita ka ba? Palakaran mo na. Ano na lang mga kalinga, pambili na lang ng ang kulang. Mahal din pala ito. Sir Alvin? Oo. 1,000? Mahigit. 1.8.
Sureball na po ang kanilang negosyo, pag-iisda. Wow! Sana all. Sira ko mo dyan. Galing ano wala. Ganda. Salamat Sir Alvin. Salamat po sa kanilang ninong at ninang. Sila mga kalingap ay talagang ano na, with sidecar na yung nakarehistro. Kaya pwede na mga kalingap sila magsimula. Kaso wala pa po yung pagbili ng ano, ibigay pa lang natin. Bigay tayo ng pulo mga kalingap. Ito ay parang pag ninegosyo is parang error and trial. Makikita din natin na kung talagang kikita tayo. Pag hina man, tuloy pati. Ang bili ng isda, 1, 2, 3, 4, 5,000 naman ito para sa pambili ng isda. At papalakihin ito mga kalingap ni Cedric. Salamat kay Ninong at declaration lang yun mga kalingap. Parang positive lang tayo. Malay natin na may magkaroon si Cedric ng isa pang mga negosyo. Ito kumbaga maging suporta itong negosyo na ito para doon sa kanyang kabuyan. Mga pangailangan. Talagang hindi kayo titigilan ng ninong at ninang nyo na hindi kayo yumaman. No? Sana sa Panginoon, hindi tayo mawawala sa Panginoon. Maging successful man yung mga business mo, huwag tayong mawawala sa Panginoon kasi meron daw yung tinatawag na positive and negative tawag dito, trials. Ay, napagsubok yan. Positive or negative na pagsubok. Yung negative na pagsubok, yun yung mawawalan ka ng pera. Pero yung tapos yun yung nagiging dahilan kung bakit mabisi na tayo, di tayo nakakasimba. Meron naman positive na pagsubok, nagkakaroon tayo ng mga pera, pero yung nagiging dahilan para mapalayo tayo sa Panginoon. Anong gusto niyo? Positive or negative? May positive. Hindi. Ang importante doon, hindi tayo mawawala sa Panginoon. May pera man. Wala. Yun. Tama, Sir Alvin. Sa Facebook pa na Sir Alvin. Gusto ko na pagsubok. Laro tayo Sir Alvin. Oo. Mahirap man dapat. Pero ang pinaka-lesson mga kalingap ay huwag tayong mawawala. Yumaman man o magtira, nasa Panginoon pa rin tayo. Siya yung nagpapala kapag ginamit lang si Ninong at Ninang, ginamit lang si kayo at Alvin para maibigay sa inyo. Papatunayan sa inyo ni Lord na mahal nila kayo. Siguro nung mga nakaraan na nangyari sa buhay niyo, parang masabi niyo hindi kayo love ni Lord. Pero ngayon masabi niyo, love pala kami nila. Ayan mga kalingap. Sa akin Sir Alvin. Ayan, nag-change position kami. So, Salamat po sa Ninong at Ninang. Maraming salamat po sa patuloy na pagsusuporta sa amin sa pagmamahal, sa payo. Maraming salamat po. Talagang grabe Sir Alvin ang Panginoon mag-bless sa mga taong nagtitiwala sa Kanya. Salamat sa Lord sa blessing na naman na panibagong blessing na naman ngayon araw. Sa pagising pa lang sa umaga, Sir Alvin, blessing na. Pero ngayon, grabe, salamat po, Ninong at Ninang, lalong-lalo na sa Panginoon. Salamat, Sir Alvin, sa biyaya ko na ginamit kami, God, para matulungan kami. Kaya, thankful po kami, Sir Alvin, dahil natulungan kami ng isang kalingap na gaya ni Sir Alvin. praise the Lord. Opo, kaya salamat. Tingnan mo si Cedric, excited oh. Oo. Yan yung madalas bagang nakikita natin sa Opo. sa May palengke. ganyan palang kiluhan, Sir Alvin, magaling, Oo. Ito yung naisip ko talaga sa kasi dito. Hindi ako malulugi dito. Oo. Kunyari ito, ano yan, gulay. 50, kunwari, 50. Hindi, kaya kamatis yan. Yung kilo mo, sabi natin 40. 36. Ay, oo. 36 yan? 3 pesos ang 3 pesos ano? Sa 40. Araw pa lang kanya. Mura!
Halimbawa, Ay, oo, may point nga pala. May point, oh. oo, Dapat nasa 4 na magkasama din. yan. Hanggang ano siya, Sir Alvin, 30 kilos ang ano. Di, 30. oo. Ah, mabilis. Talagang ano, Capacity niya. yan no, Yun capacity. kung nakasurat na pala na ay. Oo, di ba? Talagang, Grabe, salamat po. Bukas, ano ka na? Nagtanong-tanong siya, Sir Alvin, ng mga nag-iisda dyan sa Kaya mo na yan. labasan. oo, pag-pray natin. Oh. Tara, pray natin yung negosyo po, mga kalingap. Pray natin yung negosyo, mga kalingap. Kailangan lagi tayo nagpipray na yun yung sa lahat. Kahit andyan na yung mga gamit, andyan na yung puhunan, pagpipray pa rin natin, mga kalingap. Panginoon, dumudulog kami, Panginoon, sa iyo. Lahat po kami na nanonood ay dumudulog sa iyo. Nawa, Panginoon, na ito na yung maging susi ng kanilang pag-asenso sa buhay at maibalik din, Panginoon, nila ang biyaya na kanilang matatanggap sa nangangailangan, Panginoon. Maraming salamat po sa mga ginamit sa kanilang ninong at ninang. Panginoon, nawa, pagtagumpayan niyo ang kanilang mga project. Gayon din, Panginoon, ang business ni Cedric ng pagtinda ng isda. Pagpalain niyo, Panginoon, ingatan niyo hindi malugi at iiwas niyo sa mga magnanakaw kundi kayo ang magpapala. Dudeblohin niyo, Panginoon, yung pagpapala. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun, sigurado na yan. Sabi ba ng Bible, believe and you will receive. Ibig sabihin, maniwala tayo na natanggap na natin yung katagumpayan na sa dinalangin natin. Matatanggap talaga natin yung biyaya. So, yung mga kalingap, sobrang excited na si this guy. May May ulam na. Yung tira lang, Sir Alvin. Pero babayaran mo na. Ano, Sir Alvin? Salamat, Sir Alvin. Makape kita, Sir Alvin. Makape. Salamat, Sir Alvin. Grabe, excited na. Magkakapi tayo, mga kalingap. Salamat po sa mga sumusuporta dito. At ito na sila, this guy. Papunta na doon, mga kalingap. Pag-pray natin na talagang magtagumpay at umasenso sa buhay. Yung mga kalingap, oh. Ay, grabe. Sarap. Salamat. Yung mga kalingap, oh. Grabe. Bro, makakatanggi pa ba kayo? Grabe, ang sarap pong mag-vlog dito. Laging may merienda at ano. Salamat po kay this guy. Asa si this guy? Ay, nagbibili pa. Saan, huwag na. Napaka-generous na yan. Nagbibili pa. Muya ka na agad. Kape tayo. Lord, salamat sa pagkain na ito. Pagpalain niyo, Panginoon, yung naghanda at nagkaloob nito. In Jesus' name, amen. Kailangan lagi na tayong magpe-pray. Si Atong, ikaw Atong, tabi ka. Invited kayo pala sa sa Sunday. Una kasi yung opening namin. Kahit isang Sunday lang, paalam tayo dun sa sa main church ninyo. Kahit isang Sunday lang. Okay, Sir Linggo man Alvin. yun, ano, Sir Massive naman din. After naman ng Yay! Congrats, Sir Alvin. Sana patuloy ka sa gawain ni Lord, Sir Alvin. Magtagal ka sa Panginoon, Sir Alvin. Sana Yes. ingatan ang programa mo, Sir Alvin. Programa! May doon, may pakain din doon eh. Ay, yan. Oo. Pagkain ni spiritual. May Pati physical pa. Physical pa. Ay, salamat, Sir Alvin. Maraming salamat po. May feeding pa sa spiritual. May ano pa yan, may ano ito? Si Sharon. Bawal nakakasupot. Sige. Nakakaya mo na. Sir Alvin. Salamat, Sir Alvin, sa pag-invite po. Ano muna si... Grabe, mga kalingap, talaga nag-effort talaga si this guy, oh. Yan. Tunay na pagmamahal. Opo, salamat, Sir Alvin. Salamat. Salamat, mga kalingap. Merienda tayo. Salamat sa pagsuporta at may mga nag-Bible study po kami kaya madami kami, oh, magkakasama, oh. At yan, nawa talaga ay tuloy-tuloy ang pagpapala, mga kalingap. Salamat sa pagsubaybay sa kanila, kay na these guys, kay na ninong at ninang nila. Sa lahat ho. Sir Alvin, naglalako na si Cedric Isda. Sa lahat ho. Baka sa susunod na mayaman ka na. Oo. Daanan mo si Sir Alvin. Siguro ang ko sa inyo, mga sa Pasko, maganda na ang nyo, naipon nyo. May ipon na kayo niya sa Pasko.
Ngayon, Meron Sir na Alvin, yan. nung ipon namin sa card, talagang minsan bubuklat din talaga Sir Alvin. Parang Wala malis. siyang trabaho. Tapos may ano po, may baboy. Declare na natin yan sa Pasko. May savings na kayong sarili talaga. Salamat sa Panginoon. Basta Sir Alvin, hindi nagugutom, nakakaraos sa araw-araw. Happy na tayo Okay din. lang, happy lang. Busog, Oo. mataba na nga na. Matawa na Sir Alvin, nakikita ko sa salamin. Ayun. At salamat po mga kalingap sa pagsubaybay. God bless po sa ating lahat. Maraming salamat kila Ninong at Ninang, grabe. Tuwa si Cedric mo kasi excited na yun Sir Alvin. Maano na siya ng isda at natanong-tanong siya Sir Alvin dyan sa labasan sa pangpang. Pag nabili kami isda, natanong siya, saan po kayo nakuha? Paano po magbili? Paano po ang tubo? Magkano po ang tubo nyo? Natanong siya Sir Alvin. Tama nga yun sabi ni Cedric na bibilihin mo ng kilo-kilo Opo. para alam mo na yung ipapato. Opo, Sir Alvin. Salamat po, Ninong at Ninang. Maraming salamat po. Ingat po kayo dyan lagi sa sa biyahe, Sir Alvin. Nasa ibang bansa na naman sila. Ingat po kayo, Ninong at Ninang. Sa mga viewers po na patuloy na nagsusuporta kay Sir Alvin sa mga vlog, sa mga tinutulungan ng Sir Alvin na iba-iba. Kaya maraming salamat po sa support nyo, sa pag-skip ng ads. Maraming salamat. Yun. At God bless po Salamat, sa Sir lahat. Alvin. Bye-bye. Maraming salamat po. Merinda na ka mo. Yan po mga kalingap. Mga